Welcome to my YouTube channel. It's me, Lucky Sal Vlog. And for today's video po ay dito naman tayo ngayon sa Our Lady of Lourdes Grotto Farm na matatagpuan po ito dito sa Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. So tara po, samahan niyo po ulit kami kung ano yung mga pwedeng nating makita doon sa Grotto Farm dito sa Karangkang, Magaraw. Pas de soleil, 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 Nandito na yung mga hinahanap ko, mga paborito kong isda. Mga pampaswerteng isda na ang pangalan ay Koi. And guys, so ang dami, ang lalaki. Wow! And guys, mag-wish tayo. Kasi first time natin makapunta dito. So, try natin mag-wish. So, ayan guys, sa iba naman po itong Grotto Farm na to, dahil sa taas po, mayroon po yung nasa taas po yung grotto, tapos dito po sa baba, meron pong fish pond. So, meron pong hulugan doon ng barya. Mag-wish po tayo ng may kasamang paniniwala. And guys, so, ang dami-dami isda. Lapit na naman. And guys, merong mga koi and then tilapia. Ito pang magkakaroon ng tips. Salit sa niyo. Hi! Hi, hi, hi! Hi, hi, hi! Makakaon naman. Hi! Guys, pakainin natin ng pakain sa isda. So, mga kuy natin dito. Yung mga kapatid natin, yung kuy. Halaya. Kanina guys, pagdating namin dito, nasa ibabaw sila ngayon, oh, biglang nahiya, nasa ilalim. Ayaw na ata tayo nitong i-entertain. Ayun na yan. Yan guys, oh. Ang ganda ng mga koi. Ang dami, oh. Iba-ibang kulay, iba-ibang size. Kaya pagka may time din po kayo, so pasyal din po kayo dito. Malapit lang po ito guys sa ano, sa kalsada, at saka ganda rin ng ano nila dito ng lugar. Maya-maya samahan niyo po kami uli mamasyal dyan sa kabila. So marami tayo dito magtutupos ng kakaibang mga ano na naman to. Adventures. Adventure.
Yan guys, so kanina nahiya. Ngayon, ang dami na. Ay, ubos ko na to. Ano pa pong hinihintay nyo? Ang ganda mamasyal dito. Sobrang presko ng hangin. And then kung kakain din po kayo dito, pwede din po kayong kumain dito. Ayan po. Ayan yung mga upuan din po nila. Gawa sa kahoy na akala nyo po ay basura na, pero pwede nyo po siyang gawing upuan. Kung order din po kayo ng mga pagkain, doon po yung pwedeng mag-order, and then pwede din po kayong kumain dito. And then, ito po yung makikita din dito sa fish pond na to, mga koi pa rin. Ayan po, oh, ang lalaki na nila. Ayan po, oh. And then guys, maganda din po pumunta dito kasi ayan po, oh, meron din po silang available na swimming pool. Meron pong pambata, and then meron din pong pamatanda. Meron din pong tambayan sa taas ng swimming pool. And swak na swak po dito mamasyal dahil wala pa po silang entrance fee. And then guys, yung mga bikers po dyan, inimbitahan po kayo magpunta dito dahil meron po ditong Star Track Bike Adventure Space. Ayan po, dun po papunta yung mga bikers. Nagraranis sila sa tao na guide. Ang pag-una guide may bahog. Nagraranis. Wow, grupo-grupo man pati sila. Ayun. Yung guide, pagpaliko na. Pag-una rin may bahog.
Kuan basog-basog to. Ano ya? Iya. Hindi makuo. Sige, bantu. May star pa. Kahit dito. Yan po, dapat yung kakabalo. Ay, ano po? Yan Sira. po. Yan Ano po, po sir. yan? Binibenta man nila ang sira. Yan po. Ayan guys, meron din po sila ditong mga tanim na lemon. Ayan, ang lalaki po ng bunga. Kaya ang mga ano, japuman.